Traffic enforcers at signages sa Dagupan City dadagdagan para po sa mas maayos na daloy ng trapiko. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin na Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Magdadagdag ng mga nakatalagang traffic enforcers at mga signages ng Public Order and Safety Office sa mga kakalsadahan sa Dagupan City para sa mas maayos na pagbabantay sa daloy ng trapiko. Ayon kay Dagupan City Mayor Belen Fernandez, nagkaroon ng direktiba ang lungsod sa Poso Chief para dagdagan ng traffic enforcers na itinatalaga sa bawat sulok ng kakalsadahan upang mag-monitor sa mga nangyayari. May order tayo kay Poso Chief na lagyan ng mas maraming poso po per kanto, and then of course yung meron ho tayong mga motorcycle na poso para to make sure na maayos po yung flow ng traffic. Ipinapagawa na rin umano ang mga karagdagang signages hindi lamang sa mga pangunahing kalsada sa lungsod, kundi maging sa mga barangay. Samantala, nalagyan din ng mga lugar na nangangailangan ng pedestrian lanes. Kaugnay nito, nagbabala ang lungsod sa mga nagmumotorsiklo o lalo na sa mga nagsasakay ng kanilang mga anak na mag-ingat at tiyaking nakasuot ng tamang safety gear upang maiwasang masita o mahuli. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.